guys, huwag mumukbang tayo. Magsa-celebrate tayo dahil isa na tayo ulit tayo sa channel. Char. Ito pa yung pagkain ko ngayon. Chicken sisig. Wow, ang daming rice ng lola nyo. Oh, kapat. Tapos ito, meron tayong pansit palabok. At halo-halo, syempre, ang ating rice. Oh. At lima po yan, kaso kumain na po kasi ako kanina ng lunch. Kasi, insakto kasi kumakain yung mga amo ko kanina ng lunch. Eh, dumating pong order ko na to. Nakakaya kasi na dalhin ko dito sa taas na kumakain sila. Parang ngayon naman ako. So, doon ako sa baba kumain ng bulalo, tsaka ng isang rice. Ayan. Ito yung pagkain natin ngayon. Itutuloy natin ang pagkain dito sa aking kwarto. Ayan guys, let's go. Tayo kakain na. Hi guys, ayan. Ito na. Kakain tayo. Magmukbang tayo. Char. Yung guys, yung halo-halo kumakain ko ngayon sa tonga. Sarap din. So, umaga po ako sa, ano, sa Asian Grill dito sa Riyadh. Pagkain ng Pilipino kasi magkatalagay tayo char. Ayan, ano po siya, ang kani, medyo may kapong. Ang ulam ko is ito po siya, sisig chicken na may egg and may lemon. So magmumukbang tayo. Nakukumanghang ko ata, hindi pa naman ako kumakain ng masyadong manghang. Sarap siya, hindi ko nalagay piso ko, pero ito may tiso naman siya dito. Magahan, saan ang ating pork? Ayan. Sarap ng sisig guys. Siyempre parang hindi mapantang ating sisig para may bukas pa kayo. Kailangan natin ng serving spoon. Ayan. Sarap. Amoy pa lang. Actually kung bumili ako nito nung last na nag-day off ako nung bago mag-lockdown ng sisig. Chicken sisig. Kaso lang nahiya ako sa driver na yung nung nandito pa yung driver namin. Tsaka sa yung magmaneho sa akin papuntang, ano, papuntang mata. Kasi may dinakan ako nun. So bumili ako ng ganito sa mang inasalata yun or inang asal sa bata. May ako sa driver namin, nagantay sa akin ng ilang oras, hindi pa daw siya nananghalian. So yung tinake out ko, binigay ko sa driver namin. Sarap guys. Manghang nga lang siya. Okay lang, may halalo naman tayo. Kumain ako, may ice cream. Nilagay ko pa sa freezer. So, ang next natin kainin guys, itong pansit palabok. First time kong kumain ng palabok. Kasi hindi lang naman ako dati kumakain nito. But I want to try to eat. Char, pa-English and die. O, diba? Ayan. Sa tingin nyo guys, ilang araw ko itong ano, kakainin. Madami siya. Uy. Celebrate with it because we are monetized. Char. Ano na rin po guys, treat to myself naman. Diba? Kasi nagtatrabaho tayo. So, kahit paminsan-minsan, treat mo lang natin yung sarili natin na kumain ng kahit konting masarap man lang. Char. Ang hanggang ano guys, nung pangalan ito, nung sisig. Ganyan siya, hindi ko siya pa na kalahati. So, italagay ko na lang mamaya sa fridge para bukas may ano tayo. May ulam ulit. Tsaka meron pang tatlong rice. Oh. So, umaga, tanghali, gabi. Umaga, hanggang bukas na yun. Tapos, meron lang mampalay sa ref namin. Kasi yung mampalay akong binili is linagay ko sa ref. Ayan. So, ito guys, kumakain tayo ng pansit palabo. Hindi kasi akong papagluto dito, tsaka maraming chichiboyche. So, ginawa ko, umorder na lang ako sa Asian Grill, di ba? At least, kakain ka na lang. Sarap naman siya. First time kong kumain ng palabok. Sarap niya guys. May egg yung sisig ko, tapos may egg din tong ano, palabok. Tapos yung ginisang ampalaya, may itlog din. Diba? Yung bulalo lang yung walang itlog. Tsaka yung halo-halo.
may midnight snack na ako guys mamaya. Ayan na po, mas meron tayong halo-halo. Nakakit malamig ang panahon. Malamig na dito sa amin guys, dito sa Middle East. Kahit saan naman, di ba malamig na? Pero tingnan mo naman. Oh. Isang beses lang po kasi isang buwan tumain ng ganito. Last month kasi, lumabas kasi kami ng kaibigan ko. So, doon kami kumain, ay nag-take out din kami ng pagkain na ganito sa La Paz Bachoy. Maganda sa La Paz Bachoy kasi maraming ingredients yung halo-halo nila. Tsaka masarap. Ito kasi yung sabaw lang yung ano nyo, yung toppings niya. Toppings. Yung ingredients ng halo-halo niya. Sa La Paz Bachoy sana ako dapat kanina umorder. Kaya lang, nasayang kasi ako sa gulalo nung nakaraang buwan na nag-order ako. Eh, binayaran ko yun guys. No? E di siningil ko, pinalala ko. Naningil! Ayan. So, mamaya ka na, kakain muna ako ng palabo. Nila ko yung kwarto ko para yung hindi ko masok yung nalaga ko. Mga istorbo yun sa pagbibideo. Hindi yung kakain, pero mga istorbo yun sa camera. Yung bunsong nalaga ko. Mm. Ayan, may hipon pa pala siya. So, next naman natin din guys itong halo-halo. Ito ba? Ay, busog na. O, di ba? Natungaw na yung ice cream guys. May ice cream sa ibabaw, natungaw. Ang sarap siya. Ang sarap na ngayon nung nakaraang buwan hindi siya. Itong mga sobra ko lalagay ko sa ref namin. Para may pangis na kakubukas. Tsaka pagkain. Okay lang naman sa mga amo ko mag-order ng mga naluto na basta magparam lang. Gusto kong order ng wala kasing kuyo doon. Kung may kuyo lang. Kaya lang kasi nag-order ako ng daing silog. Matabang kasi yung sausawa, matabang yung suka. Matabang yung asin. E tinamat akong pumunta sa baba noon para kumuha ng asin. Yung daing na bangus. Ano? Mix natin. Tsaka, mix. Parang ano ko siya, parang sa, parang kaong. Kaong. Hindi pa siya na-mix masyado. Ayan, mix. Kung siya ano. Nakita na nga mo ko sa freezer pa. Sabi niya, bakit daw may milk tea sa freezer? Hindi nga lumalo-malo to. Kasi naglagay siya ng ano, ng tamara sa freezer. Ayan guys, marami tayong pera sa palabo. Tapos dito sa ano, chicken sisig, ganun ba? Tapos dyan ito din kalaki yung ginisang ampalaya ko. Natapos tayo sa ref namin. Ang gila. Tapos may 3 rice pa ako. Ito. So, kainin ko yan hanggang bukas. Almusal, tanghalian, tsaka panggabi. Tapos may merienda. Ako, pagkatapos kong magtrabaho ng hapon o tanghali, di ba? Solid na yung ano, yung 120 real ko, di ba? Nung itong kinain ko, kumbaga sa pera natin sa Pilipinas. 120 real. Kung mapatakposan, mapatak sa 1.5. 1.5 pesos in 1 meal lang, oh, di ba? Pero ano lang, try mo na lang din para sa sarili mo. Nagtatrabaho ka ng ano, ng marami, tsaka. Marami pa pala akong kantsahin, nandito ako na.